Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Saddam. Taong 1984, walang eksaktong lugar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang inhinyero itong si Saddam. Sa halos humigit 2 dekada niya sa serbisyo, nakapagpatayo na siya ng mga istrukturang magpahanggang sa ngayon, pinakikinabangan pa ng karamihan. Dahil sa kanyang husay sa larangan, hindi maipagkakailang marami-rami na din ang nalilikom niyang salapi. Bagaman may kaya sa buhay itong si Saddam, bukas pa rin ang kanyang isip at puso para matuto ng mga bagong taktika sa paggawa ng estruktura. Magmula kasi noong bata pa siya, napakahilig na niyang gumawa ng mga bagay na merong benepisyo sa mga tao. Kumbaga, nabuhay na talaga siya para sa larangang yon. Sa likod ng matagumpay na pagkatao nitong si Saddam, nasa likod ang kanyang lolo na naging puno at ugat sa kanyang mga bungang tagumpay. Yun kasi ang naging utak ni Saddam sa pag-isip ng mga makabagong estruktura, kagaya kung papaano itayo ang mga tulay at kalsadang matitibay. Mahirap mang paniwalaan pero bago siya lumikha ng pundasyon sa kanyang proyekto, binubuhusan niya yon ng dugo. Tanging mga pinagkakatiwalaang tauhan lamang niya ang nakakaalam ukol sa sikretong yon, gawa ng mariin itong ipinagbabawal ng batas. Noong una, mga dugo lamang ng hayop ang isinasabay niya sa pagbuhos ng simento, subalit hindi naglaon na pag-isip-isip niyang mas matibay ng di hamak kung ang inihahalo niyang dugo doon ay dugo ng tao. Nakuha niya rin ang paniniwalang yun sa kanyang lolo, gawa ng isa din itong albularyong hati ang karunungan. Malawak ang alam nito sa kahit na anong aspeto, lalong-lalo na sa mga bagay na merong kaugnayan sa mga ritual. Isang araw, habang kinakausap ni Saddam ang kanyang parokyano, bigla namang pumasok ang kanyang lolo. Umupo ito sa kanyang tabi na para bang nais ding makinig sa kanilang talakayan. Hindi naman nila yun pinansin, gawa ng nakahiligan na nitong makinig sa oras na meron silang bisita sa loob ng bahay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ipinaliwanag ng parokyano kung ano ang nais nitong proyekto. Nasa 3 palapag na establishmento ang kanilang napagkasunduan, kaya na may agad namang nag-isip ng paraan itong si Saddam kung papaano mapagtibay ang proyekto niyang yon. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang nagpaalam ang lalaki. Bago sila nito tuluyang iniwan, naglapag yon ng kalahati ng kanilang napagkasunduan. Heto na muna ang ibibigay ko sa iyo, Saddam. Pagkasyahin mo na muna yan. Kapag kulang, bumalik ka sa akin. Nga pala, wag na wag mong kakalimutan ng mga resibo. May petsa at may pirma dapat ito ng may-ari. Kapag wala, ikakaltas ko yan sa sweldo mo. Seryosong wika ng lalaki. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi tumango. Sa pag-alis ng lalaking yon, nasipat niya ang kanyang lolong nakangisi habang nakatingin sa kanya. Maya-maya pa, mahinahong nagwika naman ito ng, "Medyo mahirap ang pinapagawa niya sa iyo Pero hindi bale, alam ko namang kaya mo yan. O siya sige, maghanda ka na. At ako naman magkakape pa." Matapos nitong makapagwika, nanatiling tahimik naman itong si Saddam. Mariin niyang pinag-isipan kung ano ang gagawin niya, lalo pat hindi patag ang lugar na ipinakita ng lalaking yon. Alam niyang hindi biro ang kaharapin niyang pagsubok sa kadahilan ng medyo tagilid pa ang mga makinaryang ginagamit nila. Lumipas ang 3 araw, napag-aralan na niya ang kabuuan ng lugar. May mga ideya na siyang umiikot sa kanyang isipan kung papaano gagawin ang bago niyang proyekto.
Nang maitipo na niya ang lahat ng inupahan niyang trabahador, dali-dali naman nilang inumpisahan ang trabaho. Sa 4 na araw na magkasunod, hindi biro ang kanilang pinagdaanan. Napakaraming punong kahoy ang kinakailangan nilang sirain para lamang mapatag ng husto ang kabuuan ng lugar. Nang mailatag na nila ang pagtatayuan ng establishmento, doon na inumpisahan ni Saddam ang kanilang trabaho. Siyempre, sa pagbuhos nila ng pundasyon, hindi niya kinalimutang maghalo roon ng dugo ng tao. Hindi naman sila pumapatay, bagkus ang ginagawa nila, kumukuha ng mga dugo sa mga yumaong kakatapos pa lamang na embalsamuhin. Siyempre, hindi naman nila yun kinukuha ng walang pahintulot. Kapag dumarating ang puntong wala talaga silang nakukuhang dugo, nagbabayad sila sa mga kakilala nilang mangkukulam para tumugon sa trabahong hindi nila kayang gawin. Dahil sa ganoong ugnayan ng grupo ni Saddam at ng mga matatandang may alam sa lihim na karunungan, kaya namay sabay-sabay ang pag-angat ng kanilang mga buhay. Sa pagsapit ng gabi ng kanilang pagbubuhos ng pundasyon, dumating na nga ang ilang galong dugo ng tao. Nanggaling ang mga dugong yun sa mga taong pinatay ng mga mangkukulam na ipinag-utos din ng mga parokyano nito. Habang binubuhos yun nila sa dam, sinigurado nilang walang nakakakita sa kanilang mga ginagawa. Matapos nila yung maisakatuparan, agad naman nilang inumpisahan ang pagbubuhos ng pundasyon. Noong una, kampante pa siya dahil akala niya magiging maayos ang lahat. Subalit makalipas lamang ang ilang araw bago tumigas ang mga simento, nasipat niyang medyo baliko ang pundasyon ng establishmento. Alam niyang hindi matibay ang ganoong posisyon ng pundasyon kung kaya't wala siyang nagawa kundi ulitin ang bagay na yon. Sa pangalawang ulit na ginawa nila sa dam, pinagbutihan na nila ang paghulma roon. Ngunit sa hindi malamang dahilan, matapos nitong tumigas, baliko pa rin ito. Dahil sa ganoong pangyayari, minabuti muna niyang itigil ang kanilang trabaho. Nagbigay siya ng 1 linggo para sa mga trabahador na makapagpahinga at para na din malaman niya kung ano ang dahilan ng kanyang pagkakamali. Habang sinisiyasat niya ang lugar, kasakasama naman niya noon ang lolo niyang albularyo. Ayon dito, hindi imposibleng maging gano'n ang resulta ng kanilang mga ginagawa dahil sa dami ng mga laman lupang naninirahan sa lugar. Naniniwala ang matanda na kapag sapilitan nilang pinaalis ang mga ito, marami sa kanyang mga trabahador ang mamamatay. Kung mamalas-malasin pa, maging siya ay madadamay. Dahil sa sinabi nito, hindi naman maiwasang mabahala ni Saddam para sa kanyang buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya na kung talagang nais niyang gawin ang proyektong yun, kinakailangan niyang sumugal. Nang marinig naman ito ni Saddam, bigla namang napatanong siya doon ng, "At anong klaseng sugal naman ang gagawin ko, Lo?" "Sugal sa inyong mga buhay. Para magapi ang mga naninirahang laman lupa rito, kailangan mong maghalo sa pundasyon ng dugo ng aswang. Sa bawat pundasyon ditong balak mong itayo, kinakailangan mong makalikom ng ganoon ding karaming aswang. Marami naman dito Pero ang tanong, kaya nyo bang manghuli?" Sagot naman ng kanyang lolo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong iniwan habang nananatiling walang imik. Inaasahan naman ni Saddam ang bagay na yon, lalo pat ramdam niya sa kanyang lolo ang kawalan ng emosyon nito sa kanya at sa mga taong nakapaligid sa kanila. Naiintindihan naman niya ang nararamdaman nito, gawa ng marami na ding nangyari sa buhay nito na hindi katanggap-tanggap. Sa paglipas ng ilang araw na pag-iisip ni Saddam, dumating na nga sa puntong nais na niyang gawin ang suhestyon nito.
Para sa kanya, nakakapanghinayang ang malaking halaga na ibinayad ng kanyang parokyano kung hindi niya tatapusin ang proyekto. Kinahapunan noong araw na yon, nagpasya siyang ilahad na sa mga mangkukulam ang kanyang pakay. Kampante naman siyang hindi patitingnan ng may-ari ang kanyang gawa, lalo pat linggo pa lamang ang nakakalipas. Sa pagdating niya sa tahanan ng kanyang mga kaibigan, bumungad ang mga ito sa kanyang abalang-abala sa paggawa ng mga manika. Pagpasok niya sa loob ng bahay ng mga ito, dali-dali naman siya nitong hinarap, sabay tanong sa kanya ng isang matanda ng, "Ano ang pasya mo sa dam? Ititigil mo na ba ang proyekto o tutuloy ka sa suhestyon ng iyong lolo? Paalala lang sa dam, mas halang ang kaluluwa ng taong yon kumpara sa amin. Nasisiguro ko rin na wala siyang pagmamahal sa iyo. Ang mahalaga lang para sa kanya ay kung papaano mo tinatamasa ang mga karunungan niya." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang sumagot sa nais niyang mangyari. Pagsilay ng mga mangkukulam sa kanyang mga mata, agad naman itong naunawaan ang kanyang kasagutan sa mga tanong nito. Kilala niyo ako. Hindi ako papayag na masira ang reputasyon ko. Gawin niyo na ang inyong mga trabaho. Kailangan ko ng 7 buhay na mga demonyong yan sa mga susunod na araw. Matapang na sagot naman ni Saddam. Matapos ang kanilang pag-uusap, wala na nga siyang nagawa kundi ang maghintay. Sa pagsapit ng gabi ng araw na yon, tila bang patuloy na lumilipad ang kanyang isipan dahil sa nalalapit na gagawing hakbang ng kanyang mga kaibigang mangkukulam. Pagtungtong ng hating gabi, habang natutulog itong si Saddam, nakarinig siya ng mga yabag sa lupa na dahan-dahang lumalapit sa kanilang tahanan. Inaasahan na niyang mga mangkukulam ang mga yon, kaya na may dali-dali siyang lumabas ng kanilang tahanan. Pagdating niya sa kanilang bakuran, bumungad sa kanya ang 3 niyang kaibigan na merong hila-hilang isang nilalang na animoy kawangis ng pinag-isang aso at tao. Paulit-ulit yung nagpupumiglas pero sa hindi malamang dahilan, hindi nito nagagawang mawasak ang lubid na tangan ng mga mangkukulam. Nang masipat naman siya ng isa sa kanyang mga kaibigan, dahan-dahan naman yung lumapit habang nananatiling walang imik. Sa pagharap nito sa kanya, hinawakan nito ang kanyang labi sabay wika ng, "Heto na ang dalawa. Yung iba mamaya o bukas ng madaling araw. Manalangin ka sa dam. Hindi birong sitwasyon namin ngayon. Ano man ang mangyari sa amin, kasama ka rito. Wag na wag mo yang kakalimutan." Oo, alam ko ang tungkol dyan. Sige na, asikasuhin niyo na yan. Wala akong ibang kailangan kundi yung dugo ng nilalang na yan. Sagot naman dito ni Saddam. Nang marinig naman yon ng mangkukulam, ngumisi lang naman ito sa kanya habang dahan-dahang tumatalikod. Paglapit nito sa kanyang mga kasama, nagbigay yon ng abiso ukol sa mga bagay na gagawin nila. Si Saddam naman noon, nanatiling nakatayo habang patuloy na nagmamasid. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya silang tumungo sa likurang bahagi ng bahay nito upang doon na isagawa ang paghihiwalay ng dugo ng aswang mula sa kaloob-looban ng sistema nito. Wala silang pinalampas kahit isang patak ng dugo para lamang masigurong pulido ang kanilang trabaho. Matapos nilang mapatay ang 2 nilalang, agad naman silang nagpaalam kay Saddam. Ang balde-balding dugo ng mga aswang ay pinili nilang itago upang ipunin hanggang sa mga susunod na araw. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti niyang manatili sa terasa ng bahay nila. Halos hindi niya kasi noon maramdaman ng gabi, gawa ng ilag na ilag sa kanya ang kaantukan. Habang nakatambay siya sa labas,
Nasipat niya ang kanyang lolong naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Nang makita nito ang balde-balding dugo ng aswang, bigla naman niya yung tinikman ng walang pag-aalinlangan. Matapos itong matikman ng kanyang lolo, nagwika naman ito ng, Magandang klase ang nakuha ng mga kasama mo. Mapapatibay nga nito ang pundasyon ng inyong proyekto. Siguraduhin mo lang, Saddam, na walang nakakaalam sa mga pinaggagawa ninyo. O holo, sisiguraduhin ko ho yan. Nga pala, alam niyo ba kung kaninong angka napapabilang ang mga ito? Sagot naman niya rito. Matapos itong marinig ng kanyang lolo, tumawa lang naman ito na para bang marami yung nalalaman ukol sa lahi ng mga aswang na kanilang pinaslang. Ayon dito, matagal nang naninirahan ang mga nilalang na yun sa kanilang lugar, kaya napaka-imposible para sa kanya na hindi niya yun makilala. Marami na din silang pinagdaanan ng lahing yun, kung kaya't kabisadong-kabisado niya na ito mula ulo hanggang paa. Dagdag pa ng kanyang lolo na ang biniktima ng mga kasama ni Saddam ay hindi birong pamilya. Kagaya nila, marami din yung alam na lihim sa kaliwa. Nakakabahala kung matutuklasan ng mga ito ang kanilang ginawa sa kadahilanang nasisiguro ng lolo niya na magdudulot ito ng hindi kaaya-aya sa baryo nila. Naniniwala din ito na sa puntong malaman nitong si Saddam ang may pasimuno sa mga kaganapang yon, hindi yon magdadalawang isip na dumayo sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi nila napansin ang pagbalik ng mga kaibigan niyang mangkukulam. Kung hindi pa nila yon nasilayan sa entradang pinto ng kanilang tahanan, hindi pa mauudlot ang kanilang pag-uusap. Sa pagdating ng mga ito, meron na naman yung daladalang dalawang aswang. Akala niya patay na ang dalawa, ngunit sa paghila niya sa lubid na pinagtatalian nito sa hindi inaasahang kaganapan, bigla yung umalulong ng napakalakas. Matapos nitong makasigaw, agad din naman yung binawian ng buhay na parabang yun na ang pinakahuling nais gawin ng nilalang. Sa isang iglap, bahagya naman silang binalot ng katahimikan dahil hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. Alam nilang masamang senyales ang pag-aalulong nito dahil nasisiguro nilang nagawa yung marinig ng ibang kalahi nitong naghihintay sa kanilang paligid. Makalipas lamang ang ilang minuto, nakarinig na sila ng mga pag-angil sa paligid at kasabay nito ang pagsilapagan ng mga aswang sa kanilang bakuran. Maging ang kanyang lolo noon ay hindi napaimik nang masipat nito ang pangkat ng mga aswang na seryosong nakatitig sa kanilang kinaroroonan. Alam nilang kalahi ng mga aswang na yon ang mga dinukot nilang nilalang, kaya na may iisa na lamang ang kanilang naiisip na solusyon at yon ay ang makipaglaban. Sa pagtayo ng isang aswang na lumagpak sa kanilang harapan, dali-dali din naman yung nagpalit ng anyo na siya namang agad na nakilala ni Saddam. Nasisiguro niyang isa yun sa kanyang mga trabahador, gawa ng marami na silang natapos na proyekto kasama ito. Goy, ikaw ba yan? Bakit kasama ka nila? Nababahalang tanong niya sa kanyang trabahador. Nagtanong ka pa? Noong una ayos lang na taong inaalay nyo. Pero ngayon, Saddam, hindi naman ata tama na pati kalahi ko pinakikialaman mo. Masalangang kaluluwa mo sa amin kung titingnan. Tao ka nga, pero hindi ka nag-aalangang pumatay ng kahit na sino para lamang sa salapi. Pasensyahan na lang tayo. Kahit narito ang iyong lolo, sisingilin namin ang pagkakautang mo. Sagot naman ng kanyang trabahador. Matapos nitong makapag-wika, ibinuka nito ang kanyang bunganga habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. Sa muling pag-alulong ng mga sigbi nitong kasama, hindi na nakapalag ang mga mangkukulam na binayaran niya.
Mabilisan niyong nadarag patungo sa karimla ng mga aswang na siya namang naging sanhi ng kamatayan ng mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tanging si Saddam na lamang at ang kanyang lolo ang natira. Akala niya tutulungan siya nito, pero nagkamali siya. Ang ginawa noon ng kanyang lolo, kampanteng pumasok sa loob ng kanilang tahanan na parabang walang nakikita o naririnig. Ilang ulit niya pa yung tinawag pero hindi siya nito nagawang sagutin. Bago pa man magawa nitong isarado ang pinto, hindi na siya nag-alangan pang yun ay daragin papalabas. Buong puwersa niya yung hinila papalayo sa entradang pinto nila at kasabay nito ang mabilisan niya doong pagpasok. Nang masipat naman ng mga aswang ang kanyang ginawa, dali-dali naman siya nitong sinundan papaloob. Nagpang-abot sila sa loob ng bahay ni Saddam hanggang sa dumating ang puntong nagawa niya na yung matakasan sa pamamagitan ng pagsuot sa isang siwang na naroon sa dingding ng kanilang bahay. Habang hindi pa nakakalabas ng tahanan nila ang mga aswang, minabuti niyang lumayo kahit hindi niya alam kung saan siya dadako. Patuloy lang siya noong tumakbo ng walang direksyon na tila bang ang nais lamang niya makatakas na sa lugar na yon. Lumipas pa ang ilang oras, patuloy pa rin ang pananakbo nitong si Saddam. Naghahabol hininga man, mas lalo pa ring nanaig sa kanyang isipan ang paghabol sa kanya ng mga aswang. Kahit nadapo na siya noon sa masukal na parte ng kakahuyan, pinipilit niya pa ring umusad. Nang mapagtanto niyang dahan-dahan ng lumiliwanag ang paligid, doon niya palang napagpasyahang magpahinga. Habang nakaupo siya sa ilalim ng isang puno, patuloy namang nanginginig ang kanyang katawan dahil sa takot. Matapos niyang makapagpahinga ng bahagya, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad hanggang sa madapo na siya sa ibayong baryo. Doon ay nagpalaboy-laboy siya ng ilang linggo hanggang sa merong manlalakbay ang nagmagandang loob sa kanya. Sa paglipas ng buwan, tuluyan na ngang hindi nahanap itong si Saddam. Wala na ring balita ang kanyang pamilya sa kanya at ganun din siya. Bagaman nais niyang makita ang mga ito, hindi niya pa rin yun magawa-gawa dahil kahit anong gawin niya, patuloy pa rin siyang hinahabol ng mga nakakakilabot na nangyari sa kanyang buhay. Mas pinili niyang manatili sa poder ng manlalakbay na yon, gawa ng pakiramdam niya ligtas siya sa piling nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, kung saan-saan na siya nadapo. Isang araw nagulat na lamang siya nang marating na nila ang bahay ng nagmagandang loob sa kanya. Tinanong naman siya nito kung nais niya pa bang bumalik sa kanilang lugar pero hindi niya na yun ninais. Para sa kanya, imposible nang mabalik sa normalang lahat lalo pat nakagawa na siya ng isang matinding pagkakamali sa lugar na kinagisnan niya. Alam na din niyang masaya na ang kanyang pamilya kaya na may panatag siyang iwan at kalimutan ang mga ito. Sa halos ilang taon nilang pagsasama, doon na tuluyang napag-alaman ng manlalakbay ang rason niya. Ayon dito, mas mabuting hindi na nga siya bumalik sa kanila, gawa ng maging ito man, naniniwalang mamamatay siya bago pa man niya may apak ang kanyang mga paa sa entradang pinto ng kanilang bahay. Hindi rin kasi biro ang mga aswang pagdating sa larangan ng komunikasyon, lalo pat marami yung mga alagang nakakalat sa paligid ng kanilang mga pugad. Dagdag pa nito na sigurado ring walang pagmamahal sa kanya ang kanyang lolo dahil pinahintulutan nitong malagay siya sa ganoong sitwasyon. Mas mabuting ang dito ka na lang, Saddam. Magbagong buhay ka. Malay mo, dumating ang araw na muli mong makikita ang mga anak mo. Huwag ka nang bumalik doon. Mas lalo mo lang pahihirapan ang sarili mo. Siguro ikaw lang naman ang dinidemonyo ng iyong lolo, kaya ligtas pa rin doon ang iyong mga anak. Sa ngayon, pagtuunan mo ng pansin ang mga trabaho natin dito. Iwasan mong gumawa ng panibagong kabulastugan
Dahil sinasabi ko sa'yo, isang beses lang magkaroon ng swerte ang ating mga buhay. Sige na, maghanda ka na dyan. Wika ng manlalakbay. Lumipas pa ang ilang taon, namuhay na ng mapayapa si Saddam sa lugar na yon. Binago na din niya ang kanyang pangalan nang sa gayoy masigurong wala nang makakakilala sa kanya. Nang tumanda na itong si Saddam, kahit papaano naging masaya naman siya sa kanyang buhay, gawa ng muli siyang nakapagtayo ng panibagong pamilya. Pero alam niyo ba na hanggang kamatayan nitong si Saddam, tinanggap na niya sa kanyang sarili na ang ugali niya noon ay mas masahol pa sa demonyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Totoo naman talaga yung title natin na yung ugali ni Saddam mas masahol pa sa demonyo. Kasi isipin nyo para mapatibay niya yung estruktura, kailangan niyang pumatay ng demonyo. So, anong tawag sa kanya? Di mas masahol pa talaga sa demonyo. Pero napansin ko lang sa kwento, lahat talaga ng ginagawa nating mali, lahat ng ginagawa nating labag sa utos ng Diyos, meron talagang kalakip na karma. Magandang sample na tong si Saddam. Diba? Talagang todo-todong karma yung nangyari sa kanya. Isipin niyo buong pamilya niya na wala sa kanya. Yung lolo niya, dinemonyo siya. Isipin niyo kung gaano kasakit yun. Pero swerte pa rin ni Saddam kasi nga hindi siya namatay. So, ibig sabihin nun, pangalawang pagkakataon mula sa Panginoon. Ang maganda lang sa ginawa ni Saddam, niyakap niya yun. Kaya yung pangalawang pagkakataon niya, naging mabuting tao na siya. Tapos, nakapagtayo pa siya ng panibago niyang pamilya. Yun nga lang, wala na tayong balita at saka hindi na natin alam kung ano nangyari dun sa lolo niya at saka sa iniwan niyang pamilya. Siguro, para sa akin, kinatay rin yun ng mga aswang kasi nga, hindi nila makita si Saddam so sinong gagantihan nila? Siyempre, mga kaanak, di ba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.